Salamat kaibigan, LV Vlog. Ano ko lang yung ano. Guys, tukotan to no sweat. Tukaw. Ikot ko na yung chair. Extra Shoutout dyan kaibigan, LV Vlog, MT TV Mix. Thank you kaibigan, LV Vlog. May boses ba? Ay, meron. Kaysa i-upload ko sana tong video na to na pinamimigay ko, nagaling din sa ating kaibigan na vlogger din. I-live ko na lang kahit konting oras. $50 lang naman to, 50 katao lang naman yung nailista ko ng mga senior citizen na bibigyan natin ng kaunting grocery. Ito yung birthday ko. Ito yung birthday ko sana. Kaso isama ko na lang sa ano. Senior lang, senior. Dua minsan.
Salamat po mga Dasip ah. Sa aso, ay salamat kayo. May kalab shout out, Amy Sorensen. Ay, ginawa ko ba din eh. Salamat madam, lima. Salamat madam. Salamat madam. Thank you, Ivan. Great, thank you very much, Digo. Good morning everyone from NM Sorensen. Aking kaibigan. Si ano nakasali? Life number 4 from NM Sorensen. May kalab shout out, sis Kutka. Shout out kay Bro. May moderator ka na, Sister Kutka, and Brother Joel.
Pati, may konting ano, may konting ito. Bigay ng kaibigan nating vlogger din. Kasi nung birthday ko, nag-sponsor siya. Sponsor niya sana yan sa akin para magpakain ako dito sa amin. Kaso mahirap na magluto para pakainin yung mga parang ano ba, parang tawag ito? Feeding program. Kaya ang ginawa ko na lang, binili ko na lang ng kaunting grocery para at least ito yung grocery natin, ito 3 sakong bigas, tapos at kalahati pala kasi tigta 25 kilos lang yan, tapos 100 pieces na pancit canton, 100 pieces na Lucky Me chicken, tapos 100 pieces din na sardinas. Yun na lang naisip ko para madali, para ipamimigay na lang natin sa mga senior citizen. Happy birthday pa rin to Nying. Ilang taon ka na? 18. Pati Yokohama, pasensya ka na dito. Ano lang to? Bigas, sardinas, pancit canton, noodles. 2 piraso lang. Salamat kaibigan, Ori Official. Thank you for coming. Pag natapos to, mag-end rin ako. May maling ba yan? Wala pa di, kaunti lang yung budget natin, 10k lang yung budget, kaya sardinas, walang maling. Salamat ka palang ka, Ori Official. Next time pa rin, pag nakauwi ako dyan sa Albay, hindi lang maling ang ibibigay ko sa'yo. Isang buwig na banana para mag-graduate ka ng 1k subscriber. Thank you pati. Saglit lang to, saglit. Kaysa i-vlog ko pa sana, i-live ko na lang para hindi na ako mag-i-edit ba. Ate Emma, salamat po. Paki-subscribe niyo po Ate Emma's Helping Hand Channel. Nandiyan siya, Emma? Sige lang, wala pa naman. Grade 2 ka pala pa din, grade 2. Ayun, grade 2. Kaso ang problema, ganda naman ni Mrs. mo pa din. Bakit binago mo yung binago mo yung profile picture? Salamat kaibigan, LME Vlog. Sorry, hindi muna ako hindi ako active ngayon sa YT. Medyo busy nung mga nakaraan. May galap shout out. Ate Ambe. Huwag ka maingay mo diyan. Pag nakita ni Mrs. mo yan, yari ka dyan. Iba yung profile picture ng YouTube channel mo. Nagpapaayo na tayo Ate Ambe. Ayan o. Ate Ambe. 50 piraso lang na pang senior. Yung senior citizen. Yan yung pa-birthday ko sa mga senior citizen. Bigay ng ating kaibigan na si Ate Emma's Helping Hands. Okay naman. Okay na lang naman sa kanya. Idol Yokohama, may love shout out from Ate Ambe. Good morning friend from Pax Disoglang Tube. Good morning ka. Yun, may love shout out Ate Melanie SJ. Kumusta na po? Mega love shout out everyone from Ate Melin SJ. Wow, God bless you.
Thank you Ate Ambe. God bless you din sa ating lahat. Mauubos na ka, hindi ko na saka ako nag-live, naisip ko mag-live nung okay lang kabayan, kababalik ko lang. Ay, nasa ano ka na uli, ate? Singapore ka na ulit, Ate Milin SJ? Yung pa-sponsor niyo sa akin, Ate Milin SJ, at saka ni Ate ang Sweetify, yun ang hinanda ko ng birthday ko. Tapos itong sponsor ng isang YouTuber, yan naman yung pinamili ko ng kaunting grocery para ipamigay sa mga senior na naandito sa aming lugar. Kasi yun ang gusto ng nagbigay na isang kaibigan nating YouTuber. Kaysa magluluto ako, dapat kasi feeding program sana to. Hindi ka kasama, Ate Ambe, grabe ka naman. Alam ko bata ka pa, ilang ka pangalan ba? 35 yata, 35. Tambay lang my friend, busy na po. Sige, kaibigan Elimi Vlog, sige. Basta pag natapos tong ipamigay, mag-end na rin ako. Nag-love shoutout po, Ate Vitamins for the Soul. Thank you for coming. Salamat sa pa-check. Adds to support the house. Belated happy birthday my friend. Nag-rate ka namin sa ating Bible study. Thank you po ate. Tita Beach. Inilive ko na lang yung pamimigay natin ng konting grocery sa ating mga natin dito sa aming lugar. Tawag nito, senior citizen. Isa ring sponsor sa akin ng isang YouTuber, regalo sa akin, kaya pamimigay na lang daw sa senior citizen. Bata ka pa, Ate Ambe. 35 pa lang yan si Ate Ambe. Pwede Yokohama. Wow, God bless you and your family. Kaibigan. PTSU bilang from Ate Milin SJ. Sabi kasi na Idol Yokohama host, kasama ako. Malaya, hindi niya rin makiklaim. First God for our provision. God bless the sponsor. Ayun, thank you very much po kay Ate Emma. Emma's Helping Hand Channel. Sa kanya po galing yung sponsor na yan. Magpapagames sa imbis na ipapagames. Naisipan namin na pag-game sana tapos pang feeding program. Kaso dadalwa naman kami ni Mrs. na hindi namin kaya na magluto. $35 pa lang, bakit pag nasa live mukhang 20? Nakapilter yan si Ate Ambe. Yun, salamat sa like nyo dyan. Ilan like na ba na dyan? 9 like. Bakit 9 like? 11 viewers. Tama yan. Yung ibigay mo. Wala ka ng problema. Nga pala kaysa magluluto pa. Masyadong pa yun. Maganda yung ganyan na lang. Para at least hindi naman sa tamad tayo kasi dalawa lang kami ni Mrs. Ambitious says hello from NM Sovinsen. Endek TV Vlog, hello ho. Sarang from Endek TV Vlog. Tita Beach, good evening po, hello. Sarang from Win Smile Vlog. May galap shoutout kay Win Smile. Thank you po Ate Beach. Yun, magbaba po kayo ng link para may pin. Para at least kahit magdidikitan po tayo. Padi, paano kung naiwan ang filter ni Ate Ambe? Ano kaya mukha? 64 na ba? Abay, hindi ko alam yan padi. Di, pag naiwan ang filter, baka mga 36. Kasi 35 pag may filter eh.
Nambubula ka na Idol Yokohama, maya niyan, maniwala na. Sawas, nakasilip na din sa ilis mo. Ngayon lang ako nag-LS ulit, kaibigan men smile. Pero thank you very much. Di mo ko nakakalimutan. Ilang days na ba akong hindi nagla-live? Mayroon na sigurong 2 weeks na naman. Yan, support. Wala po munang ayuda ngayon ha. Wala po munang bats hour, walang banana. Kasi ginagamit ko siya, hindi naman to live na matagal. Hinintay ko lang na maubos to, baka bigyan natin. Hindi na pupunta yung mga nandyan. Pupunta ko may hapon na siguro. Salamat sa pasabi dyan, Katunying. No problem. Tagal na hindi ako nakadalo sa mga LS, busy trabaho. Tama yan. Trabahong unahin. Dahil kasi sa trabaho, may sweldo talaga. Every 15 sinas, katapusan may sweldo. Ay dito sa Waiti wala. Monthly. May hirapan ka pang sumahod ng monthly. 3 weeks na yata, di ka nag-live. O baka ganun, mga 3 weeks na siguro. Buti pa si Padi Yokohama, alam na alam niya yung mga... Yung upload ko, ilang araw na Padi. Ay nako, di ako gumagamit ng filter mga idol. Oh, joke lang yun Ate Ambi ah. Sino tong Mary? Ganun ba Ate Ambi? Anong main po natin Ate Mary? Shoutout po sa 11 viewers. Pagkasilip naman po ng ano ni Ate NM Sorensen. Para mapalitan natin. Hindi lang silip ha, panoorin nyo rin po kung ilang ano yan. Baka counting minuto lang naman yan. May ano pa tayong ano? 30 pa lang na ipinibigay, 30. Meron pa tayong 20. 20 na mini grocery. Konting ano, konting may bigas, 2 sardinas, 2 pansit canton, tsaka 2 Lucky Me chicken. Paano ang binigay mo sa mga dumadaan? May listahan ako pati. Wow, bait naman Katonying. Ano lang naman po yan, Ate NM Sorensen. Sponsor sa akin ng birthday ko, pa-birthday sa akin, pero pamigay na lang sa mga senior citizen kasi pang feeding program sana yan. May listahan pa di o may listahan. May galang siya tat lakay. Thumbs up sis NM Sorensen. Looking good my friend from Muto TV Wood Farm. Thank you my friend. Busy lakay. Papayo na tayo ng kaunti. Ito pang ayuda. Kasama to lakay, kasama to dun sa sa birthday ko na may regalo ka rin sa akin. Isa rin tong sponsor ng isa nating kaibigan na si Ate Emma's Helping Hand Channel na nasa Japan. Nasa ano siya? Otoshi, Japan. Emma's Helping Hand. Inano ko na lang, linive ko na lang kaysa i-vlog ko.
Mag-edit pa ako kaya linev ko na lang. Opo Idol Yokohama. Nag-love shoutout sa 12 viewers. Kapalangga, thank you very much. Baka busy ka dyan, baka may trabaho na. Unahin ang trabaho, Kapalangga. Yun lang, lobat na. BGB lang habang nagdadrive. Opo Idol Yokohama. God bless Lakay. Thank you po Lakay. Thank you sa mga naandyan. Team viewers. Kapalangga Ori Official. Eye on the road. Pag nagdadrive baka mahuli ka dyan. Marami pa namang ano dyan sa dyan sa Manila. Mamaya na ako mag-work. Umulan pa. Pasilip naman na nakapin natin. Pabyo. Yan, sunod natin sa ating ampe. God bless Katunying, more blessing to come from Ate NM Sorensen. Thank you po Ate NM Sorensen. Sorry kung medyo hindi mo na ako active sa YouTube. Hindi mo na ako nakakadalaw sa mga live stream nyo, sa upload. Kasi busy ko simula nung nag-birthday ko. Magkasunod kasi yung birthday namin ni Mrs. Birthday ko, tapos birthday ni Mrs. din. Pero ngayon okay na. Back to YT na ulit. Salamat kaibigan, Win Smile. Kaso baka mamayang hapon na pumunta iba. Pag walang pumunta ng ngayon, end ko na ito ng mga 1 hour. Like the house, may kalab siya. Good morning sa lahat ng bisita at viewers ni kaibigan Tunying from Kaibigan Shirley Official. Kaibigan Shirley, pasensya na sa aking sa aking short video Medyo utal ako doon. Walang pumapasok sa utak kong sasabihin. Basta masabi ko lang doon, happy birthday. Enjoy your birthday, kaibigan. Tambay lang host from Men Smile. Papaayuda tayo ngayon, kaibigan Shirley. Bigas, kanto, noodles, at saka sardinas. Ito yung birthday ko noon. Sponsor sa atin. Sponsor ng isa rin vlogger ni Ate Emma's Helping Hand. Pinamili natin ng konting grocery para sa mga senior citizen. Tambay lang host. Salamat host from Shirley Official. Bukatan ka raw di amang kinang ni Rose. Amang ni Rose. Kumbrito. Kasama ko, okay?
Asan our report? Hindi po munti, hatid na lang. Thank you po, Tita Beats. Sa love and care emoticon. Back with ads to support the house from Tita Vitamins for the Soul Vlog. Ha? Orang-orang yang magdampot. Ano pa rin, kumusta na? Nagtanim na kayo palay? Oo pa din, tapos na. Ganito na kalalaki oh. Nag-spray na nga si ano, yung bilas ko. Kasi yung bilas ko ang nagtanim ngayon. Tumutulong-tulong na lang muna ako. Malay mo, next year siguro, baka ako ang pagtanimin. Medyo malalaki na yung palay natin, pade. Uli bukas ng hapon, ay ngayong hapon, bukas mag-i-spray ako ng pandamo ulit kasi maraming damo ng ulit na tumubo eh. Kasi sahod ulan lang kami dito. Hindi katulad yan sa atin, sa Bicol pa din, mayroon tayong irrigation, may patubig. 3 times a year tayo magtanim ng palay. At saka dito pa din hindi tarok. Sa atin tarok, di ba? Tanim. Dito hindi, sabog. Tapos ba di banatan mo ng mais? Oo pa di, kasi may katabi ako. May katabi ako na nagtanim ng mais. 2 beses na nakapagtanim ng mais, tapos naka-jackpot siya. Tumubo yata siya ng 60K yung nakaraan. Tapos ngayon, nung pagka-harvest niya, nagtanim uli siya ng mais. Nakaka-harvest lang din kahapon. Ewan ko kung tumama. O, basta sunod, tatry namin mais. Pagkasilip naman po ng ni Tita Beats, manood, mag-subscribe at mag-share ng iyong natutunan para may chance manalo ng $10 to $5 at Gcash 100 LS on Saturday 6 PM to Sunday 6 AM Philippine time. Gabi kasi nagla-live si Tita Beats eh. Hindi umaga. Saturday 6 PM nga eh. Tika ipipin ko po Tita Beats. Thank you kaibigan, men smile.
Thank you for pain, my friend. Welcome, welcome po, Tita Beats. Patapos ko lang po itong ano. Baka may nandito na po yung ano, yung magki-claim nung paayuda natin. Itong ano, itong bigas, noodles, pansit canton, tsaka sardinas, dalawang sardinas. Yun, shoutout po sa 7 viewers na naka-stay. 8 pala, 8. Ano yung ilalagay ka dito? Ayuda na lang. Ito. Saan? Dito. Sa line mo?
Sabi. Yung i-edit mo? Title, pero Yung bibigay mo kay Ima? hindi dito nga dito sa live nito. Baka lang ano, basta yung spelling lang, ayusin mo. Ano ba yung CCTV? Hindi ko mag-aling pagka. Salamat sa nag-discuss. Wala mo tao. Ang mga ilipatan nila. Saan na ang mga tatanggap, my friend? Ano na po? Tita Bits. Yung iba po, naibigay ko na kanina. Kasi yung iba, hindi pa yata, hindi nila nababasa yung post ko sa sa Facebook. Kaya hindi pa dumarating yung iba. Pero ano na lang to? 20 piraso na lang. Yung 30 kanina naibigay ko na. Hinintay ko na lang pong pumunta. Babahay-bahay ko na lang. Pag hindi po pumunta, ibabahay-bahay ko na lang po. Short video ko na lang, tapos yun na lang i-upload ko ulit. Brazil Beast Official, hello my friend Tonying, mega love shoutout my friend. You have a moderator my friend, Brazil Beast Official. Ano na lang po to? 20 piraso na lang. Kaunti na lang din. Sumuras ka na? Di pa.
Like 17 Manoy Danharang from Manoy Papi Migs Mix Vlog. Shout out sa 8 viewers. 18 thumbs up. Hanggang 1 hour lang po to, 1 hour. Ibahay-bahay ko na lang po to yung ano. Itong natira na 20 piraso pa. Kasi baka hindi makapaglakad yung ibang senior citizen o walang mautusan or hindi alam, ibabahay-bahay ko na lang. May tricycle naman tayo. Si Uncle Danny, hindi pa, wala pa na oh. Ilan pa doon? Sino ang hiling? Ano ni Makmak? Yung kinamakmak. Yung wala ni Makmak. May galab siya taot, kaibigan, kabitin yung Bisacol. Pang 19 tusok. Thank you kaibigan. Shout out dyan sa 8 viewers.
May galab sa host at sa lahat ng viewers ni host. Hello, good morning, harang pa. Tapusin ko lang 2 minutes lang naman. Yun, thank you kaibigan. Yan ang mga the best na kaibigan. Mga supportive talaga yung mga nagpapaharang na yan. Ugaliin natin yan mga kaibigan, yung mga nagpapaharang. Thumbs up host from Kabsat Gold Igorot. Thank you very much, Kabsat. Wala po muna ano ngayon. Walang ayuda na WH. Papi Migs, may galab shoutout po from Kabitinyang Bisacol. May galab shoutout in magandang umaga. Highs. At sa lahat ng nandito. Nagalab shoutout sa iyo, Goldie Grot from Kabitinyang Bisacol. Shoutout sa 13 viewers. Baka next sa nitong linggong papasok, mag-live stream na rin ako, mag-live stream ulit. 3 times a week. Tamsa Karangos morning from Ate May Kajiyama. Wala kasing wala pa yung iniintay natin pagbibigyan natin ng ating kaunting ayuda. Ito, yung konting grocery. Bigas, 1 kilong bigas, 2 pansit canton na original, 2 Lucky Me Chicken, saka 2 Youngstown sardines. Ang konting grocery. Mama Desa, hello from Mama Desa, thumbs up vlog. Shout out kay Dugi sa likod mo. O nga, mabait yan, alaga ko yan, tinan mo. Dugi, shout out daw, 2. Ayun 2 Dugi yan. Kabitin yung Bisacol, vitamins for the soul. Pastora, may galab shoutout po. Thank you, Tito Bit. Sakto ko lang po ito ng 1 hour. Tapos, i-distribute na lang namin, ibabahay-bahay na lang namin para matapos na po. Wala na tayong isipin. Tamsak Naos from Kambal ni Gold Power. Kasi yung iba hindi yata alam. Kaya ibabahay-bahay na lang namin. Okay lang yan, may 23 thumbs up naman, 13 viewers, so ilang watch hour na rin yan.
Kasali ba si ano bakod? Sino? Tatay ni Ulog. Eh? Tatay ni Ulog. Bulog. Ayun ako kasi, hindi ko kilala eh. Bakit tiwanong ko nun? Tay Manong! Hindi po, hindi. Max, toy! Ah, dito ba na picture ano? Yun, dyan lang lang. Toy? Ay, tay. Wala mo, puro sa katama kita kasi ng tay. Sige, ano? Thank you, thank you, thank you. Thank you very much. Pasensya kayo, pasensya po. Pasensya. Wendy, yung mga nakalista nga, paki ano, pag madaanan. Daming aso from Mama Desa Vlog. Hello. Ngayon daw si para senior. Ha? Ngayon, Ano ngayon? si Manang Lasa. Oh. Sige po, ngayon mo naman. Pati na ang kagdanay, kini-antirusun ko nang kinatangkilin ko nang. Uncle Danny, sino ba? Hussein. Ang hiling. Apong Roseg. Antirusin. Ay, ante. Ante Roseg. Ang hiling. Gani. Hello. Winang, paki baka mang gini kwa. Tarto ini no, naimpaki ko di kalman. Paki baka kinang kaldanay, kini anti roseng. Tatay ko nang Tatay lang. pati nilinag mo ka. Wen pati ni inang maun ni. Basta amin na tagabukatan. Uy, naaladan ko na. Sa amin mo na. Wen akalaan pati ni manong sami. Isote ko ngayon. Ay suti pa ngayon no. Kapuna ko na. Pag hindi makapunta, ano na lang, kahit yung apo na lang. Wen. Ante ang hiling ko na. Ganyan ang hiling. Basta pag di makalakad, mabalimot na ada ibaon. Well, sige na. Thank you very much. Naglalab sa tayo, kaibigan, Commander Bawang. Bilbao Q. Dikit kalimbang ito sa'yo, gamitin yung Bisacol here. Bilbao, ano bang Bilbao Q? Salamat kaibigan. Bagong pangalan ah. Harang mo ito, gamitin yung Bisacol here. Jocelyn Journey, harang kapatid. Galing naman ni House, may paayuda from Benedict Nicolas. Okay, bigan, ano lang naman? Sponsor ko na. Sponsor. Counting grocery, galing sa sponsor din natin. Pa-birthday sa akin to, pa-birthday kasi birthday ko nung June 13. Yung sponsor sa akin, pa-birthday din sa akin, na pagkasunduan namin.
na ibili nilang ng konting grocery para sa mga senior citizen. Kasi dapat feeding program sana, kaso maano pa, may ano pa magluto. Dalawa lang kami ni Mrs. Napagkasunduan namin na grocery na lang, i-separate ko na lang pa isa-isa para ibigay ko na lang sa kanila. Para naman sa kanila to, para matuwa naman yung ating mga senior citizen na ano. Mama Desa Vlog, ano bang main channel natin? Mama Disa yan. Na? Yan, Mama Disa. Para na lagyan ko ng jacket. Ayun, main pala, sorry. Yan, may jacket na po, may jacket na. God bless you kapatid from Jocelyn Journey. Thank you po, thank you. God bless po sa nagbigay. Ating kaibigan na isang YouTuber din, si Ate si Emma's Helping Hand channel. Subscribe naman po sa mga hindi nakadikit. Baka naman po may mga ano po dyan na hindi pa nakasubscribe sa ating kaibigan na si Ate Emma's Helping Hand. I-drop ko po yung ano, yung link. Isa po siyang mabait na ano, na kaibigan natin, kababayan ko rin na Bicolano. More blessing to come sa sponsors. Baba ko nga. At bulinaw. Ano? Happy. O yan po, yung binaba po nito Ning, yan po yung ano. Yan po yung nag-sponsor. Yan, at least ay pumupunta na, baka ituloy-tuloy ko na lang. Pasok po. Dito na lang po ka dito. Doon mo ko picture. Ito po. Sinap po kayo dito sa ano Nang? Gawa mo lang natin ang lubid. So, nakatuto. Ay, guys! Ay, sige. Sige, marang mabalik na ako maray. Ayun, balik na picture ano eh. Gaya, anak ko magat ata. Anak ko magat. Uy, pumunta lang ako. Yan ang isa. Sino mo na? Ako ka lang. Wait, masisa kayo ito isa. Kurang pili. Ito meron. Wait, nantay. Kaya. Yun, kakunti na lang. Matatapos na rin. Behave lang po ang isa. Bakit daw po?
Amin din host, doon yung magsam. Ano daw po? Sir Dayo po ampun. Oh, mga ano ko yan, mga alaga ko, alaga. Ayun, ang babait nila oh. Oh, 1, 2, 3, 4, 5. Dog lover kasi ako, 5, 6, na doon yung isa sa ano. Bali, 7 po yan, 7. Nagalaw sila at kaibigan, Cloud TV Official. The Commander Bang Vlogspot. Balitan po muna kita Tita Bits. O sa gusto po palang ano sa manalo ng $10 and $5 and 100 Gcash. Yung nakapin po, may live stream po siya sa Sabado. Ang daming alagang aso. O kaibigan Clouds. Tsaka ano, nag-live ako kasi linive ko tong Sir Tonying, ang babait po ng alaga po. Opo kaibigan, Ma'am Islin. Nag-live ako ngayon kasi iba-vlog ko na lang sana tong paayuda ko. Kasi nung birthday ko nung 13, may nag-sponsor sa akin. Ngayon, in case na feeding program sana to, feeding program, na nasabi ko dun sa sponsor natin na si Ate Emma, nandyan po yung kanyang link. To ipin ko po, ipin. Yan, ngayon binili ko na lang ng grocery, bigas, tapos 2 sardinas, 2 noodles chicken, tapos 2 pasit canton. Yun na lang ang aking naisip na paraan para ibigay sa ating mga senior citizen. Okay. Para niyo pagkakamit pa para ni Kinay. pang dinalagi ayat mo na. Kaya baka niyo kumagat ano. Oh, picture ko yun. Meron. Video ata. Yes, tama lang nandiyan pala. Okay. Thank you. Nandiyan pa eh. No. Yung alaga namin sisiyo. Ade, Sisi ko ang alaga. Di ba, nagpisa, naglumbong dati na uday. 8 nga nakapisa niyan tayo. Wala, umiiwas ako, tinututok naman ako. FPP yan kitlaw. Atay ka mo lang, hindi sa inyo niya mo nga nagkuha, tagkapalay na nga. Hindi ka mo na nga original, hindi ka mo na nga nagpisa dyan di Manaw. Atay dyan nagkapo itlog nga pinipisa ni Malin nga pa. Matay lang mo lang, timpino mo lang na ba na, 15 na ko man, ano ba yung hindi pinapisa ang kasta. Matay na mo lang, nori na yun na nakarino ka na Hindi fix. na video. Gandang mission po yan sir, optimistic. Atong kaya. Domtek, nagalaw siya doon bro. Timbana kastana, isa tadi yun ay mabisaan, mawari itlog. Lang. Nasisa na talaga. Salamat kaibigan Clouds. Amo nga bali nga ilaw. Hindi, ano kasi yan, Takto yung kulong ako tadi tayo ni ka. yun na lang naisip ko para at least hindi naman, para din naman sa mga senior. May panghanda naman tayo sa ating birthday. Ipapalaro sana, masyadong matrabaho. Palti na lang tayo sa mali magbagi na talaga mo. Nabirthday na yamang, may kayo kang lang. May birthday pa pala nung aking bianan sa 7. Isang ano naman. Happy birthday po ulit. Thank you kaibigan Clouds TV Official. Ate May, thank you very much. Idol Win to leave us. Miguel love shout out from Team Miss Lee. Yun, kakunti na lang. Ay, ito. Yan, yan. Kumalang kitang. Ayun na, pati mo yan mo na bebe. Ay, lalo si kakay.
Ay, si Teresa. Japan. Vlogger niya lang. Di ba? Ah, vlogger. Di ba, ang maganda namin, kapitan. Yung kapitan po namin yun, Ate Emma. Ate Emma, yun po ang Pero kapitan para namin. sa nanay ko po to. Salamat Para po. po sa nanay niya. Maraming salamat. Sana'y maulit. Thank you po. Kunit, pili na kunin niya yung kay Auntie Duray. O, pwede. Huwag mo na. Dali ka na. Pabili! Huwag na. Hanggang na mo ah. Hanggang na. Kilin pa. Ah, sila. Nakala na mo dito. Di mo karudahin. Ay, tulad pa di bagatanan. Joke naman niya yung ban. Sponsor sa akin ng birthday ko. Ah, nang birthday mo. Bigay na lang sa mga. Galing naman. 1, 2, 3. Di ba isa pa? Buti may pangalan din si nanang ko. Wala. May mga hindi nga po na kasi simple na katao lang naman yun. Naparunod ka ba? Mana dahil. Anak ko mga kapitanan, yan ikan ang laptan ako ma'am. Kapag kayo nagagpunan, lumabag ka lang ta. Kapaya, kuwakan, nabusik ka kanyak, Mike. Ano ba? Nagkanuntuan nga ako sa usaon. Kita kayo nakarga na ka. Ay, maaari ka nag-chat. Ayaw. Kuya, taga-piya, ito pa na. Bakit niyo mag-ito mo ng ngayon din? At ang kukuha rin na siya nakamatay. Yun, konti na lang. Konti na lang yung ating ano. O bali, ilang piraso na lang. Salamat po sa mga nandyan. Bali, hindi na ako magbabahay-bahay ngayon. Mauubos naman na. Cloud TV, may galab shoutout. Commander Bawang, hello po. Tambay lang host. May gagawin lang. Sige po Ate May, sige po Ate May. Bell all na sa nakapin. Parang Ate NM Sorensen. Puno pa yung data. Happy birthday po ulit from kaibigan Clouds TV Official. Team Islin support, mega love shoutout. Salamat mga kaibigan. Isang oras na ata. Ano na lang? 6. 11 na lang, 11 na lang. Ilang oras pa? Ilang minutes na lang? Next na lang. 80. Oh, last 13 minutes na lang ako. Exit mo muna house. Papunta pa ako bukid. Sige kaibigan. Ano na lang din ako. Last 12 minutes. Pag di na pumunta, ibabahay, ilan na lang ba hindi pupunta? Yung malayo, itatricycle ko na lang. Ididiretso ko na sa bahay nila. Salamat po Ate May Kajiyama. Sipay. Punawan ka na nga eh. David. 11? Ha? Salamat house from kaibigan Commander Bawang. Di mo nang kita siguro to? Alin? San or the second? Nalita. Segundo. Okay.
Nanay ni Vlog yung pumunta kanina, di ba? Nanay na Vlog. yung mga unang ba? Amelia's Today's Vlog, thumbs up dan. Kuya, good morning po. Shout out everyone. Yan, may moderator ka na. Kaibigan Amelia, today's. Ay, nakalista ni ko ha? Ni manang... Oh, ano ka tan? Di manang ko ha? Apa senior ka manan? Sekarang mana ini senior kan? Kamu. Saan? Jangan mau. Jangan mau. Makan. Kalau kamu makan. Minsan. Pwede minsan. Sampai mana? Dong. Baka may ano ka na, 1 hour ka na. Kung ano yung sinasabi mo, tuparin mo. May grab shoutout po, Ate Titi maganda. Thank you po from Amelia Today's Vlog. Katanying. Shoutout po sa 10 viewers. Sige, mag-endo po ako.
Mga kaibigan, at ano yung itong mga natirang grocery na pang ayuda natin sa mga senior citizen, ibabahay-bahay ko na lang po. Thank you po sa mga nakatambay dyan, sa mga nag-attend sa aking 1 hour may get na live stream. Next week po, magla-live stream po ulit ako ng dire-diretso 3 times a week lang. Yun, thank you guys. Salamat ulit and God bless us all. Kaibigan Elimi Vlog, vitamins for the soul. Kaibigan Gold Igorot, nandito kay kay Elimi Vlog, pinapanood ko tong City Plaza Mall, Tai Kuching, Hong Kong. Kaibigan Commander Bawang Vlog Spot. Ayun na po nga ba? Cloud TV Official. Kaibigan Miss Lynn. Sino pa nga ba yung mga naandyan? Mga naka-BG-BG. Ate Teti Maganda. Sino pa? Amelia's Today, When Smile. Kumandi Bawang Kaate Mega Giyama. Dontek. Ate Espenta. Team Miss Lynn. Yun, mga solid supporter. Mama D sa vlog. Mega love shoutout. Salamat po sa inyong pagtambay. Kaibigan Benedict Nicolas. Jocelyn si Jesse Journey. Thank you po sa inyo. Kabitin niyang Bisakol pala. Gold Igorot. Bilbua. Ni kaibigan kabitin niyang Bisakol. Yun, thank you. Mag-endo po ako mga kaibigan. Sakto na yan. 88, 90. May 3 minutes pa pala. Binigyan na nga siya. Gusto ko baby sushi. Alam nga naman, dalawa sa kanila. Sino? Ivy Hardinico, Mega love shoutout kaibigan Ivy Hardinico. Teds and Eds, mega love shoutout kaibigan Teds and Eds.
Manay tita ba to? Oo. Manay tita, Yoda! Happy weekend sa lahat dyan. God bless everyone. From Elimi Vlog. Hi Idol Tits. From Elimi Vlog. Yun, mag-end na po ako. Mag-end na ako. Buti umabot pa ako. May kalab sa house from Sis Sweetie Glow. Like 35 Idol House. May kalab siya house. Nagpapaayuda ako man tita. Konting grocery. Ito yung sponsor sa akin nung Sabihin mo na kasi bakit ba birthday. Nung birthday ko, sponsor ni Ate Emma, Helping Hands. Yung, di ba nakasubscribe din kayo doon? Saka sakto na, mag-end na ako kasi ililibot ko na lang to kasi ibang senior citizen hindi nakapunta. Ihatid ko na lang sa bahay nila. Ate City Glow, thank you very much. Yan, nakapin pala yung ano, yung nag-sponsor sa akin, si Ate Emma. Tapusin mo na yan. Wow, ang galing. God bless your family. Walang anuman. Like 36 Idolos, may kalab to. Yan, Mama Di sa Tonyo Maksam. From Mama Di sa vlog. Nasarang pa. Diba, pasukin ko lang si Manang Tita. Sige, ingat kayo dyan. Thank you, Ate City Glow. Yan, mag-end na ako. Hindi ko na hintayin makapasok si Gernolas, si Manay Tita. Kasi thank you very much. Mag-end na ako, mag-end na.